Welcome back to my YouTube channel. Tumakas na ng video mga viewers. Ligid-ligid na rin. Yung duyan na isa ka damay ako.
Hello mga ka-viewers, yan ang kahoy na magpuno. Kung nagustuhan nyo itong video na to, subscribe na kayo at click the button bell para lagi kayong update sa susunod kong upload. Mga ka-viewers, bye bye.